Dito naman tayo sa baba, palit brake pad tayo. Kasi manipis na rin to. Sundan nyo lang ha kung paano magpalit ng brake pad ha. Sa mga naka-easy. Easy. Ito na po yung para sa inyo. Okay, ano mo kaya? Bilado ko pa rin. Oh. Para madali, kalasin nyo palagi na lang dito ha. Yan. Yan. Kalasin nyo yung dalawang bolt para halos talagang ano. Tanggalin nyo na to. O dahil may kanto na ito, angatin mo to. Yan. Okay. O. Sungkitin mo kasi yan, ayan ah. Ayan sir, super nipis na yan, oh. Pasanin mo. Malapit ka na umabot sa bakal. Oh, buti na agapan, ha. Ito. Oh, kalasin yung dalawang clip. Lock clip. Dalawang lock clip. Oh. Kalasin mo yung rod. Ito. Oh, yan. Ito na yung brake pad na papalitan. Oh. Ngayon, lagi yung i-refresh to. Ito. Yan, kasi ito nag-i-stack up yan. Yan. Yan ha. Ang dumi na. Yan, super dumi. Mali ang pagkalagay. Sino nagpalit? Mali yan. Hindi yan ganyan. Ito, dito may mali na agad oh. Mali din dito. May nagpalit na hindi ano. Dito yan. So, ha? Diba? Ngayon, pagpatras ng caliper, ganito ang technique. Di ba hindi ka maglilinis? Lagay mo ng langis. Oh. Kasi pag ano, magano ka. Pag pinatras niya na walang langis, papasok yung dumi sa loob. Ngayon ito, lalambot yung dumi, ilalabas niya lang. Doon nasisira yung o-ring. Ito. Brake pad, ikalso mo. Oh. Gamit ka ng Siklam, Magic Siklam. Discovery natin yan. Yan ha. Kumuha kayo ng number 3 na Siklam. Ngayon lang mga basic ano ha. Huwag niyong pupukpukin yung caliper. Masisira. Tsaka yung piston na yan. Masira yan. O yan ha. Bilis lang. Basic. Ang lambot oh. Pag may Siklam ka, mabilis lang oh. Ayan oh. Diba? Umatras na. Oh. Umatras na siya. Isa pa. Para walang damage si caliper at piston, ganyan lang, Siklam lang katapat niyan ha. O yan. Umatras na, di ba? Ngayon, yung dumi nasa labas, pansinin nyo. O, hindi pumasok sa loob. Tapos, medyo, ano natin ng konti, brasin. O, yan. Para maalis na, luminis ng konti. Yan. O, di ba? Luminis na. Angat mo nga muna yun. Luminis na. Para naman kahit paano mabawasan yung dumi. O, tapos hanginan natin para mabilis. Kaya maganda may hangin pa rin pala. O, yan, luminis na yung dumi. Ito, dahil maga na, papalitan natin to ha. Maga na yan, oh. Oh, palitan natin yan. Namaga na eh. Meron tayong mga reserva yan para dyan. Oh, di ba? Luminis na. Oh, di ba? Okay pa tong ano mo sir ha. Meron tayong mga steer para dyan. Yan, hindi maga. Pasanin mo, di ba? Maayos. Para saan kaya yan? Rubber yan kasi pag may bingkong ang ano mo, bingkong yung plate mo, sumasayaw lang siya. Kaya meron ito. Di ba? Ayan o. Sasayaw lang yung ano mo. Hindi siya iipit, hindi siya naninikit kasi sumasabay-sabay lang ng ganon. Yung bibigyan niya, puro yung bibigyan. Hindi na nalulito. Yung parang... May rubber niya, oh. Ayan o. Ayan. O, hindi maga, di ba? Tapos, lalagay mo ng langis to. Huwag grasa, purong grasa. May puting grasa, yung special na grasa yon para sa mga rubber. Kaso wala tayo nun eh.
Langis na lang. Buti ano. Pwede na yung langis. Ito. Ngayon, ganitong technique yan. Kailangan naglalaro siyang kusa. Yan o. Pasok mo. Oh, malambot. O, di ba? O. Di ba, sir? Malambot. Malambot. O, yan. O. Wala yung stack up. O, ipasok na natin. Sundan nyo mga buti, ha? Para sa gusto mag-DIY. Huwag na kayong pagawa sa mga ano. Mekanikong balasubas. Yung likod ko nga, 650 bayad ko dyan. Grabe naman. 200 lang akin. Grabe. Pero una, 200. Wala, hindi ko talaga pwede na hindi magawa eh. ano, ba't kami na 200 lang singil ko sa'yo. 650 sa kanila. Mhm. Tapos linisin mo na yung mga to. Ito. Oh. Kailangan mo linisin itong mga to din. Bakit doon yun sa una na ilagay? Mali nga. Mali yung nagkabit. Ayan. Ito. Dito Si to ha. Angel yata na gano'n yan eh. Oh. Ang hilo? Dito yan ha. Sa dulo. Mali yung lagay kanina. Dito yung nakalagay. Ayan o. Yan talaga siya. May mali. Ito yung brake pad natin. Bago na. O, ilagay. Okay. O. Isa. Dalawa. Tapos, lagay yung pin. Ayan. Okay na. Lagay yung lock pin. Ito yung lock pin, o. Ayan. Ganyan yung lock pin, ha. Hindi binabaliktad. Kasi marami nagkakapit dito, binabaliktad, eh. O, ayan, ha. Okay. Balik na. Ako magano mo mo. Papaitain ka mag mo. Punasan ng konti kasi yung grasa. Ako magsilong na. Sabi madilas. Okay. Wag. Dapat ka. Lagay yung lock. Ano silong ilang? Ay, kasi yung lock na isa. Nawala. Pero din iban yung pati ito. Punta sa loob. Laban na sa mitik eh. Okay, ikaw na mag-mouse ko. Okay. Tandaan pag nagkabit. Kung ano pagkabit, yun pa rin ang pagbalik ha. Hindi na yung kung saan pupunta yung pyesa. Ayan. Okay. Okay. Okay, dapat ganyan ang smooth ang play mamaya ha. Okay. Okay na, Lodi. Nakita nyo na kung paano palit ng brake pad ha. Sundan nyo lang yon.